Do you want to know? Well, I've been thinking about you. So, hello guys. Welcome to my channel, Glory76TV. So, ngayong araw ay magluluto tayo ng Chinese long soup. So, ang ingredients po natin ay mayroon po tayong carrots, sayote, at saka corn, at saka po ito yung ating pork bone para sa ating long soup. So, samahan niyo po guys, ikakat po natin yung ating ingredients bago po natin siya iboboil. So, hello mga lalabs! Magkakat na po tayo ng ingredients ng ating Chinese long soup. So, mayroon po tayong carrots, sayote, tsaka corn. Ito po yung ating ilalagay na pork sa ating long soup. Kailangan po siya mayroon po siyang bone para malasa po yung ating long soup. At saka mayroon po tayong itong dried dates kasama po to siya sa ating pagboboil. At saka yung almond seeds. So, start na po tayong cut ng ating ingredients. So, kakata po natin yung ating chayote. So, kailangan po hindi siya masyadong malaki, hindi siya masyadong maliit. So, mayroon po siyang buto sa loob. Kailangan po natin siya i-remove. Huwag po natin isama itong buto ng chayote sa ating soup. Pwede isama ito. Masama yung lasa. So, prepare lang po tayo ng ating ingredients para mamaya ilalagay na po natin lahat sa ating pot tsaka iboboil. So, ang laki ng carrots dito sa compound. Sa bunga nga nila. Manipo natin yung carrots natin. So, ayan po guys. Ang dulo, i-remove po natin siya. Huwag po natin siya hiyaalo sa ating soup. I-guess po kasi siya. So, ayan po. Nakilig po kasi sila dito uminom ng soup. Chinese po, mahilig uminom na soup. Kaya kailangan pag nag-dinner sila, araw-araw mayroon sila ang soup. Kung hindi po yung long soup, kailangan talagang magluto kahit short soup. Kasi hahanapin talaga nila yung pagkumain sila ng dinner. Mahilig sila sa sabaw. So, ayan po yung corn natin. Ika-cut din natin yung corn natin. Nila guys, kasi ano lang, ikakat mo lang yung lahat ng ingredients, tapos ilalagay mo siya sa pot, tapos iboboil mo siya ng 2 hours. Yun lang, after 2 hours, okay na yung soup nila. Ganun lang kadali magluto ng long soup ng Chinese. Okay na siya. Tap lang natin. Yung mga fresh corn. Masarap yung nila dito, matamis. Ayan. So, tapos na po tayo mag-cutting ng ating ingredients. So, ayan po. Okay na po yung ingredients natin sa ating long soup. Okay na siya. Ayan na po yung ingredients natin. Ito po. Doon. Tsaka yung almond seed mamaya, 1 tablespoon lang po ilalagay natin. Before pala natin guys, isasama yung ating
pork bone sa ating soup, kailangan po natin siya muna guys ihiwalay ng boil. Kahit 2 minutes lang po para at least yung blood ng bone ng pork natin is mawala. Kasi pangit kasi yung pag binoil mo siya kasama dito sa ating mga ingredients, tapos nakita yung bumubula-bula yung dugo ng bone sa ating soup. So hindi po maganda pag ganun. So para iwas bula-bula po yung blood ng pork natin sa ating soup, kailangan po natin ano muna, pakuluan kahit 2 minutes lang po. Magpapakulo muna tayo guys ng ating bone. So yes, para at least mawala yung blood niya. So itabi lang po muna natin yung ating ingredients. So ibuboil natin muna itong ating bone. Kahit 2 minutes lang guys para yung blood ng pork natin mawala. So, ayan po mga lalaps. Naboil ko na po yung ating pork. Ayan na po siya, oh. Ayan. So, iwawash po natin siya bago natin siya ihalo sa ating pagbuboil ng soup. Iwagay po lang po siya para malinis po. Pwede natin siyang ipakuluan kahit 1 minute or 2 minutes. Wala na, okay na po yung ano natin yung pork. Wala na po siyang blood. So, after mabuhay natin siya, iluwas lang po natin siya para ma-remove po yung blood ng ating pork. Ayan po. Ayan na po siya. Ayan po. Bago tayo ma-boil ng ating soup, huwag muna di-diretso. Sama ng rata yung ating pork na hindi po natin siya na-boil kasi yung, sabi ko na nga kanina, yung blood nga ng pork, pag nagbo-boil tayo, di ba, lumulutang yun, tapos medyo mabula-bula. So, ayaw natin ang gawin nun. So, okay na po to siya. So, ilalagay na po natin sa ating, ito po yung ating pick pack para sa ating long soup. Kasi kailangan natin siyang lagyan ng maraming tubig kasi bu-boil natin siya ng 2 hours. So, sa loob. Ayan, paghalo-halo lang po natin yung ating ingredients. Diyan, maghalo-halo na lang po sila lahat dyan sa loob ng pan natin. Ayan. So, ayan po. So, ayan na lahat yung ingredients natin sa ating long soup. So, maglalagay lang tayo ng 1 tablespoon of almond seeds. Almond seeds po ito guys. Ayan na natin. Isama natin siya sa pag-boil. So, kailangan po natin lagyan ng water yung ating pot bago natin mag-boil. So, kailangan 2 hours guys. Okay siyang sumubra ng 2 hours. Huwag lang yung bumaba ng 2 hours kasi yung lasa ng soup natin hindi okay. So, ayan, water. Add lang tayo ng water. Kailangan guys, puno ng water itong ating pot. Kasi nga, matagal nga natin siyang lalagain, 2 hours. So, yung paglagay naman po guys ng asin dyan sa ating soup, after 1 hour po, kailangan po mabuwal muna siya. Tapos medyo lumambot po yung ating ingredients bago tayo maglagay ng soup. After 1 hour, it's okay. Tapos, mabuwal pa rin natin siya hanggang matapos yung 2 hours. So, ang pag-boil natin ito guys, is pag na-boil natin ito siya, so, syempre, sa una, malakas po yung apoy natin kasi syempre, kailangan natin muna i-boil ito. So, after na magkulo-kulo na po yung tubig ng soup natin, so, kailangan po natin ilagay sa pinaka-low fire kasi kailangan natin siyang i-boil for 2 hours. So, kung malakas po yung apoy natin, baka wala pa pong 2 hours, ubos na po yung tubig ng ating soup. So, tignan lang po natin pag nagbuboil na siya. So, i-adjust na po natin ang low fire hanggang mag 2 hours. So, yun po. Okay na po yung water ng soup natin. So, ibuboil po natin siya guys. After 1 hour, saka na tayo maglagay ng soap.
boiling. So, ayan po mga lalabs. Nandito na po yung ating soup. So, mag-start na po tayo boil. So, kung mag-start po tayo, kailangan yung fire natin, syempre malakas para at least ma-boil kaagad yung water natin. So, after that later, pag kulo-kulo na yung tubig natin, so, ilalagay po natin siya sa low fire para at least makaboil tayo ng 2 hours. So, cover na po natin. So, hayaan po natin yung ating long soup na mag-boil for 2 hours. So, ayan po guys, kumukulo na yung ating nilagang long soup. So, pwede na po natin siyang bawasan yung ating fire kasi naka-full. So, kailangan na po natin siyang ilagay sa low fire. Tapos, ibuboil natin siya for 2 hours. So, ayan po ang ating long soup. So, after 1 hour guys, mamaya lalagyan po natin siya ng salt. So, ganyan po ang ating Chinese long soup na corn, carrots, and sayote. So, ayan po guys. So, hello po guys. After 1 hour boiling, maglalagay na po tayo ng salt. So, maglalagay lang po tayo ng 2 teaspoon of salt. So, depende po yan guys sa panlasa nyo. If hindi pa po enough yung 2 teaspoon of salt, pwede naman po dagdagan nyo yung salt para maging okay po sa panlasa nyo. So yan na po yung ating Chinese long soup after 1 hour. So, kailangan pa po natin guys iboboil more than 1 hour again. Kasi hindi pa po tapos yung boiling natin. Ayan po, hindi pa totally cook yung ating mga ingredients. So, after 2 hours, ibibidyo ko naman po ulit yung ating finish na boiling ng soup. So, see you later po! So, ayan po guys, luto na yung ating long soup. Ayan po siya. Super yummy na po yung soup natin. Itman ko na po. Luto na po yung ating long soup. So, ayan po yung ating Chinese long soup for today. Ayan po. Hello guys, ito na po yung ating long soup. Luto na po siya. So, ayan po ang ating Chinese long soup na niluto for today. So, have a nice day, everyone. God bless. Bye-bye.